Umaga mga ka-explore, punta tayo ngayon sa Bitou Cape Hiking Trail. Ngayon, step natin gagawin ito para malaman ng mga ating viewers yung kung paano tayo pupunta sa punta natin destination. Ngayon, tutulong tayo sa Raycamp Station papunta sa ating hiking trail, Bitou Cape. Ayan, simulan natin. Ayan, bakit na tayo ngayon sa train station. Simula tayo dito sa Taoyuan, papunta sa Raycamp Station. Then, sasakay tayo uli ng bus, papunta naman doon sa ating hiking site. Sa Bitou Cape Hiking Trail. Ayan. Kasama natin ngayon si Mark. Ayan. Dalawa lang kami. Magdi-DIY kami. Samahan niya kami, guys. Ayan, pakita ko sa inyo guys, ano, 4148 ang number ng train na sasakyan natin. 6:50 ang departure time. And then, ayan, nakita niya may English na susulat dyan. Ayan, Suwaw Station. Pero di tayo abot hanggang Suwaw, ha. Sa Rayfang lang tayo. Hanggang Rayfang Station tayo, guys. Tutulog muna tayo sa biyahe, okay? Let's go! Dito na tayo sa Rayfang Station, ano. Bumiyahe tayo ng approximately 1 hour and 35 minutes. Ayos. Sunod natin gagawin, hanap tayo ng sasakyan nating bus papunta sa Bitou Hiking Trail. Right. Ito yung waiting shed kung saan tayo sasakay ng bus papuntang Bitou. Ayan. At ayan, nakasakay na tayo ngayon sa bus papunta sa Bitou Cape. Ayan, siguro approximate 20 minutes ang biyahe natin papunta rin. Malapit na. Excited na kami ni Mark. So this is the entrance. Paakyat ng bundok. Meron tayong isang entrance, ano, dito sa gilid. Ito guys, ano, Bitou Elementary School. Ito yung isa sa mga entrance. Ito ang ating first scenic spot. Yan. Few moments later.
Ayan. Since na-reach na natin yung highest peak ng ating trail, pabalik na tayo ngayon. Tayo nagsimula kanina. Ayan guys, at andito tayo ngayon sa second destination natin. Okay, Taipei Old Mining Camp. Ito. Ganda guys. Eh, makikita nyo dito. Ayan, dagat yan. Tapos ito yung bundok. Ano? Ayan, bali ang sinakay naming bus is 856. Pero pwede rin kayong uling sumakay ng 886 kasi pabalik ng Reifang Station. Tara, explore natin to guys. Let's go! Alright guys, ayan, na-surprise kami sa nakita namin kasi di namin inaakala na dito rin pala yun. And since DIY nga kami, di namin alam, wala kaming idea kung ano yung pupuntahan namin kasunod. Basta bumababa lang kami ng mga bus. Ayan, nakita namin itong Golden Waterfalls. Ayan guys, lalakad kami paakyat. Ayan siya, kung makikita nyo, malayo po kami na konting akyat pa. Ayan, hindi namin inaasahan na andito pala to. Hindi pa ito yung pinakataas. Pinapakita lang natin kasi ito, malapit na tayo. Konting lakad na lang. Ayan, masasabi talaga namin sulit yung araw namin kasi dalawang trails ang inakit namin. Matapos. Adventure today. Ayan, sana ay nag-enjoy kayo sa mga nakita niyong views sa pamamasyal namin. Sana na-enjoy nyo. And guys, nakabalik na tayo dito ngayon sa Taoyuan. Ayan, sobrang pagod namin ni Mark, pero sulit. Ganda. Ayan, kaya sana nagustuhan niya rin yung naging vlog namin. Ayan. Okay, salamat guys. Hanggang sa ulitin. Ayan, no? Bye! Okay, hanggang sa susunod na vlog, samahan niyo uli kami. Okay?